Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video is maglinis tayo ng aircon dito sa hotel. So, paano ba tayo maglinis ng aircon? Ano bang mga dapat kailangan nating ihanda sa paglinis ng aircon? So, una, mag-ready tayo ng toothbrush. Yes, toothbrush. At saka, may walis na rin. Maglinis tayo ng aircon. Magdala tayo ng walis. Pangwalis ng sa mataas na party na hindi natin maabot. Ayan. At saka, yan. May walis tayo. Ilagay natin sa sahig yung walis. At saka, vacuum. Yan ang vacuum ko. Ito po, yung vacuum natin, babacuumin natin yung aircon kasi marami siyang mga alikabok. Yan po. So, let's go. Panoorin ninyo kung paano ako maglinis ng aircon. So, ito po. Mag-ready tayo ng towel. Lagyan natin dito sa bed natin. Yan. Lagyan natin sa bed yung towel para may yung mga alikabok na matalbo galing sa taas, hindi mapunta sa bed natin. Okay. Wow. Okay, padaklin na natin yung vacuum natin. Akyat na tayo sa taas. Going up. Dalhin natin tong vacuum na to kasi nasa taas siya. Vacuumin natin yung mga alikabok. Yes, ito na po.
Itong walis, iwalis natin doon sa ilaw, sa taas. Kasi mataas siya. Yung ilaw dapat din nating linisin kasi may mga alikabok siya doon. So, gagamitan natin ng walis ting-ting. Okay, ganun lang yan. Yan, walis-walis yan. Walis-walis yung mga alikabok sa taas. So, yung walis ting-ting, pwede mo rin i-ganun. Yan. Ganun po yung maglinis ng hotel. Or, kahit sa bahay natin, may mga alikabok, gagamitan natin ng walis ting-ting sa taas na hindi natin maabot. Gagamitan natin yung walis with dance alitar. Kaya po ginagamitan namin ng tuwalya na ilagay doon sa bed. Parang yung bed natin na yung mga bedsheet, hindi po siya madumihan. So, ito po, ayan po. Lagyan natin ng tuwalya sa taas. Yan po guys, ito po yung room na nalinis ko na, malinis na siya. May beddings na rin. Yan po. Ito yun po. Okay. Yan po ang paglinis ng hotel. Kailangan po sa hotel, malinis yung room mo para din pagpasok ng mga guest. Masaya din sila pagpasok ng guest na malinis yung hotel. Yan po. Maraming pong salamat sa papanood nyo sa video na to. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Rosie Bisaya Taiwan. Paki-like, comment, share, and also click the notification bell para po updated kayo sa lahat ng video ko. Maraming pong salamat. God bless po sa ating lahat. Bye!